Yung bottom mo. Nahirapan ako magsalita. Yan. Ito. Wait lang. Wala pa Ay. nga eh. Meron akong nagustuhan Bluetooth. Maliit lang siya. Pero parang maganda yung sounds. Kaya ito siya. Try natin. Try natin siyang tawag na review. Kung okay yung sounds niya. I-review natin siya. Kasi maliit lang siya. Maliit. Pwede mo siyang dalhin kahit saan. Pwede mo siyang ilagay sa wallet. Diba? Ang liit-liit. Ang cute niya kasi kaya nabighan niya akong bumili. Yan. Kahit saan. Pwede mo siyang bitbitin. Yung napili kong kulay ito. Kasi paborito ko kasi yung dilaw. Kaya yan. Okay. Ay. Ito na siya. Dumating na. Ngayon lang. Yung order ko. At ito yon. Tapos, ito na siya. Kaya, thank you, Shopee. Sabi mo, alcoholan mo na din yan. So, lalagyan natin ng alcohol. Na-alcoholan ko na yan kanina, pero lagyan natin ng alcohol. Kitang-kita pa yung legs ko. Yan. Buksan natin. Excited na ako kasi maliit siya. Ang sabi kasi dito, loud, wireless, travel color, 6 audio, outdoor. May sabi kasi ito, malakas daw siya. Malakas, so, baka habang bibiyahe tayo, malakas matibingin tayo. Try natin i-review natin. Ito, na-open na natin. Ano? Ayan siya. Ayan siya. Bulaga! Ayan, ang cute nga. Ito na siya mabibida. Ayan, may letters pa siya. Oh, my dear friend. Thank you, Shopee. Thank you for your attention and fancy your 5 heart sure is my motivation. If you have any question, feel free to reach us via Shopee chat. We look forward to your next visit. Hope you can find your own fun in my shop. Remember, be happy every day. Ang galing ko magbasa! Ha! Ang galing kong magbasa. Si Kontrabida natawa. Natawa si Kontrabida. At ito ang kanyang packaging. Ang ganda. Ang ganda niya. Tingnan mo, oh. Pwede mo siya lagyan ng mga kung anok-anok. Kung mga anik-anik siya. Tingnan nyo naman, oh. Tingnan nyo naman mga langga, oh. Parang ang pangit ng big split. Yan. Tingnan mo. Mayroon siyang cord para sa cellphone. Para connect sa cellphone. USB cord. USB. So, may correctional tayo dito. Professional po ito. Yan. May cord. Tsaka, long cute tingnan mo. Kaya ito gusto ko si... Hindi yan ma. Hindi ba? Ito. Alam ko. Na-excited. Nakakala ko nilalagay mo na. Yan. Isasaksak siya. Tapos, wait lang. Gusto ko yung sasak siya. Parang ang liit na. Yan ba yun? Parang ang liit. Ay, teka siya. Tapos, diretso natin dito sa... Hindi yan. Charger yan. Sa charger ba? Sa ano pala? Pang-charge yan. Dito. Yan. Pang-charge. Paano siya patugtugin? On mo. So, i-on natin siya. Saan yung on? Sa Hanapin gitna natin. ata. Ito. Matagal. Yun. Umilaw na. O, diba? Paano siya isa-sound? So, connect natin sa cellphone. Cellphone ba? Paano ito mag-bluetooth? Open mo yung Bluetooth. So, open natin yung cellphone nating Samsung. Headset. Pansit. Ayun sa taas, oh. Ito pala. Yan. Yan, open natin yung Bluetooth. At, ito ba yun?
Empty. Di, punta ka dun sa settings. Shitting ng. Ay, nandito Ares. Settings ka muna. Sitting muna tayo. Dito. Yan, tapos Bluetooth. Nasa itaas. Ayan. Open. Dito Wait kayo. lang, hindi yun. Nagsisearch pa. Long, galing. Di ba makakas? Ito, review, makinig. Tagalin Para, mo yung ano mo dun. ito. Yan. Mm. Diba? Sa mga gustong bumili, nakikinig siya. Gaya ka? Ay. Yan, sa gustong bumili, sa may TikTok lang. Di ma-reach yung ano, ito lang. Ito na yata yun ah. Try mo nga. Pinutin ko. Yan na yun, pag lumabas, yan na yun. Oh, Ay, ayan na pala eh. what a man! At patagtag ka naman. So, magpa-sounds tayo pag ito walang connection. Connect tayo dito sa... Yung walang ano ma. Connect tayo dito na. May signal ba? So, Dun ka sa ano. Sa walang... Yung tugtog na walang ano. lang. Oo. Kasi mo nung paano. Okay na yan. Nakakonect na siya. Wala pang connection. Madilim. Buksan mo wifi. Yan o. Nag-restart ka, diba? Ay, oo. Dito na lang tayo sa'yo pala. Dito na lang tayo sa kabila. Open Si Mara. ito. Ano? Yan. Anong gawin ko? Bluetooth. Tapos ito yung babae. Yan, more settings. Yun siya. Yan. Lakas niya, guys. Yan, pair. Ang lakas niya, mga langga. Tingnan mo. Ba malakas siya. Punta tayo sa Bluetooth. Ay, punta tayo sa YouTube. YouTube. Oo. Ayan. YouTube tayo. Ito ang YouTube niya. So, punta tayo sa, try natin. Punta tayo sa, no copyright. Mali. Yan. Para hindi tayo maano. So, ito. Yan. Lakasan. Natin palakasan. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me nagbigay ng kulay at hiwaga. Gusto kita Di ba siya palakasan na? saya. Ito yung control niya sa cellphone mo. Ito, wala. Wala. So, pag magpapalakas kayo ng sound, dito lang kayo magpapalakas ng sound sa cellphone. Wala siyang sounds dito. Wala dito adjust dito ng sounds. Yan. Squeeze me oh so tight. Ito lang sa cellphone mag-adjust. Ayan. Adjust ng cellphone. Okay. Isn't she precious? Ganda siya. Ulo mo sa unan. Ganda, lakas. Tawan mo ay Pang cellphone lang talaga siya, no? kumutan. Oh, Hindi ka pwede magpa-party ng... gusto kita. Yun na. O, diba? Ayan yung power ano niya. Ay, yung power on. Dito yung pipindutin niya kung gusto mong patayin. Yan. Ay, Long press. long press. Yan. Tapos Yan. pag open mo, long press na naman. Hintayin mong umilaw. Tapos yung ilaw niya, ayan o. Yung ilaw niya. Yan. Okay. Off mo na. Ang galing! Uy,